Hello, hello. Magandang umaga. mga Solid detonatics, Solid solid Solidness, Solid.

Hello, mga titos and titas. Welcome to Tito Live! Oy, happy hump day Wednesday! Hindi na pala, weekend na rin pala to. Happy long weekend, mga titos and tinas. Kamusta ho kayo? Ito po ulit si Tito G, ang inyong paboritong tito dito sa tambayan. Holy week ngayon, kaya medyo chill-chill lang ng trade natin today maganda-ganda simula ng araw ni Tito G ngayon. Nakagarahi ka agad tayo kay uh, Tipar, yung ating uh, bot sa gold. Yan, ang agang simula. Maganda-ganda yung binigay sa atin ng merkadong dip kanina. At uh, nakatipi na kagad. na pero bago makatipi yun, naipit muna. <laughs> Nag-rescue mission na naman si Tito G. ah -huh. -oh, Rescue mission na naman. Alright. Good morning po sa inyo mga Tito Sentidas. Ang market natin today is up or almost unchanged. Sumampat so, tayo ng konti sa 6902, nasa 4. Point, up ng 4.68 points 'yan ha mga tito sa Titas. Babatiin muna natin si uh, Tito John Paolo Dizon nangunguna sa pag-like natin Tita My James, Tito My James Chan. Good morning din Tito Binondo Santa Cruz. And uh, si Tito Trading PH. Yes, tahimik. Totoo 'yan. Tahimik nga po itong linggo na to dahil eh kahit nga uh, dito lang sa paligid ng Metro Manila, ang tahimik na eh. Di ba? Eh sigurado mamaya, matraffic yan. Matraffic yan sigurado mamaya. Mga tito and titas. Kagulo na naman to. Exodus na ika nga. No? Ika. <laughs> ano kaya Stack ang stock ang magbe-benefit dyan? Eh, okay sana kung yung MPIC, no? kung hindi na delist kasi madaming dadaan doon sa tollway, ang gandang narrative. <laughs> Okay. Diba? Ay, laki-kikitain niya. Madami dadaan doon sa tol. Ay, parang goods na narratives yun ah. Okay. Kaso wala na. Delisted na. Alright. Ah, teka muna. Mag-iisip tayo ha. Ah. Mag-iisip tayo ng medyo related sa ah, Holy Week na mga narrative. Sige nga. Sige nga. Ah, samahan nyo nga si Tito G. Habang binobomba ang like na yan. Isip kayo. Anong pwedeng narrative? Ah... Eto, eto, may naisip ako ha. Ah, uh, yung uh, narrative na no meat. Okay, no meat. <laughs> Dahil nga, holy week. Uh, walang kakain ng karne. So, century two na. Century <laughs> Okay, marami mamimili na century two na. Pwede yan. Pwede rin yan. Ano yan? Dito trading PH, MHA Resort. O, pwede rin yun. Magandang narating. Bakasyon. Bakasyon. BHI Fridays Boracay. O, di ba? mga tahita? Nay, nay, yan eh. O, oh, di ba? Pwede rin yun. Bakasyon. Okay. Eh, yung mga kasino kaya? Marami kaya magsusugal ngayon? Hindi. Bakasyon talaga. Bakasyon talaga ngayon. Eh, doon tayo sa mga mga resort Resort, no? resort World. Listed pa ba yung Resort World? <laughs> Bakit? Alam, hindi, hindi ba nag yung Resort World? Alala, hindi na natin, hindi na natin nasundan yung mga nagde-delish na yan eh. Telco daw, sabi ni Tito J. Haranilla, daming tambay ngayon. Marami daw. Tataas ang magpapa-load uh, magpapaload. Pwede rin. <laughs> Pwede rin yan, ha? Pero I think yung, yung uh, kahit na yung mga, kahit na regular day, regular din yung mga load na mga yan, eh, di ba? Di ba? Okay. Parang gusto ko yung, ano, yung uh, resort at uh, saka yung tuna na narrative, eh. Uh, ano pa kaya? Ano pa kaya? Uh, <laughs> gasolina kaya? Pwede ka tumakas ang gasolina. Tapos ang demand. <laughs> ay, nakaw, nakaw. Ay, ay, ay Mat matamblay kasi yung market natin, eh, magkukwentuhan lang muna tayo today, ha, mga tito and titas. Kaya kung may mga tanong kayo dyan, ay eh, ishoot nyo na. Pwede rin tayo magsilipan. Why nuts, choco nuts? Di ba? Pwede rin natin uh, silipin yung mga manokis ninyo. ah uh, ha? Pero bago yan. Okay, bago yan, bago yan, bago yan. Alright. ah uh, silipin ko muna si SPX kagabi. Okay. Almost unchanged daw si SPX kagabi. Alright. Ay, hindi. Long red tayo sa SPX pala. Down ng 0.28 or 14 points. Pero long red yung itsura ng kandila. Tahimik pa rin. Parang uh, Metro Manila lang din eh. Okay, tahimik pa rin si si Spy. Mga tito sa ditas. Teka lang ha. Share natin yung screen natin. I'm gonna share my screen. I'm gonna share my screen. Para hindi yung pagmumunga lang ni Tito G ang nakikita nyo. Alright. Uy, scalp long na daw. Oh. Mamaya na. Wala na. Tapos na si Tito G mag-trade. Natapos na tayo mag-trade ngayon. Maaga-aga yung quota natin at binigyan ng market ng maganda gandang uh, opportunity. Uh, ba? Binigyan tayo ng magandang opportunity. Ginrab na natin. Good morning, Tito Johnny B. Uh, ano ba narrative mo ngayon, Tito Johnny Bangkoro? Alright. Ito po, yung, uh, SPX, ito po yung SPX, ha? right ito po yung SPX. Dire-direcho pa rin, eh. Ganun pa rin tayo, eh. Eka, Nasdaq. Oh, ganun pa rin. Wala mo significant movement, no? Nagdi-dribble-dribble lang din. Um, PSEI. Most likely, nandun din sa box to. Yun, nandun lang din sa box. Ayun, um... Yesterday yata or the other day, iba sabi natin sa inyo, nandun na sa lower portion ng box. Yesterday yon, Yesterday. Ayun na, hinugot pala tayo ng closing. Yeah, yesterday, we are up by 0.66%. So, umakit na tayo. So, yan po, nagdi-dribble-dribble -dribble dyan. So, most likely, may mga stocks din na dumidribble-dribble. Uh, yun lang. Ito po, ha, mga tito sa titas. sa Dun sa Wyckoff Theory, na hindi ko naman din talaga 100% kabisado, nabasa ko lang po yan, meron yang every run, so for example, nag-rally, ba diba? Nagmapahinga, nagre-rest. Either itong rally na to, syempre, yung mga nakabili somewhere sa ilalim, alright, yung mga jockey, alright, pwedeng dito nagdi-distribute. Alright, so pwede yan distribution area. Okay, so habang tahimik siya, nag a unload sila. Alright? Okay? Or, meron din kasi tinatawag na reaccumulation. So, uh, that I don't know kung paano nangyayari. Usually, ganyan din. Tahimik din. Pero baka, uh, sino nakakabisado na Wycop dito? Maganda ay eh, ma-share nyo sa amin, ha? Uh, uh yung... Pero baka yung reaccumulation is... Somewhere a little lower eh, no? Dito. Tapos babagaga, gano'n. I don't know. Alright. So, speaking of unloading as well, ha? Pangatitos sa titas. Ito po sa US of a, US of a, merong unloading din na nangyayari if you're uh, following the news in the US, ang uh, si Mark. Hindi yung tahimik. Hindi yung Mark na tahimik, ha? Ibang Mark po ito. <laughs> mark Zuckerberg. Okay, Mark Zuckerberg po nag-unload na naman ng uh, Facebook shares niya. The this January, I think si Jeff Bezos also nag-unload ng Amazon shares. Uh, Jamie Dimon ng uh, JP Morgan last December nabasa ko yan, nag din siya ng mga shares niya. Alright, So usually I think Warren Buffett is also in uh, has a ton of cash, no? Or nag unload din. So usually yung mga ganito po, it's it's also a sign ha. It's also a sign. So makikita nyo, ganito yan ha, para ma-matchy-matchy natin. Para maintindihan. Para hindi yung kakamot ulo. Tito, bakit po bumagsak? Eh di ba paakyat po ng paakyat, Tito? Alright? You know these big boys. Alright? Gusto nila yan na nag a sila habang umaakyat yung market. Alright? So tignan nyo po yung market ha. Okay na break natin tong all time high alright so most likely dito sa area na to habang umaakyat nag unload na sila okay? dito sila bumibili habang bumababa right habang bumababa bumibili sila nag unload sila doon bakit hindi na lang sila tito magbenta habang bumababa hindi po nila pwedeng gawin dahil dadaus okay kasi pagka po ang uh, stock ang market ay pababa ay okay, ito, market ay pababa, yung volume niya na de-drain. Kasi syempre, takot bumili yung tao eh. E imaginein mo, if you're uh, Mark Zuckerberg, you hold tons of shares of Facebook, you are Jeff Bezos with tons of shares of Amazon, di ba? E pagka bin, habang bumababa, doon ka nagbebenta, most likely, eh, sasad-sad yan. Wala nang, walang sasalo nung dami ng ibebenta mo. So gusto nila habang umaakyat. So hindi masyadong ramdam na ay nagbenta si Mark, nagbenta si Jeff, but naman ganyan sila, di ba? Wala pa silang basher. Di ba kasi sasabihin pa no mga retailer, ay talaga yan si Mark at si Jeff, no? Wala mas magaling ako kay Mark at saka kay Jeff. Kasi ang aga nila nag-exit. umaakyat pa, may exit na sila, sabi ng mga retailer na newbie. <laughs> 'Di ba? Okay. Hindi nila alam na yun yung no, strategy ng mga whale. Kasi pag binuhus nila yung pababa, eh dito pupulutin niya sa flooring. Na Baka dito tayo abutin. Wala nang sasalo. Tapos puro basher pa sila. So ngayon, tahimik, a unload Di ba, hindi masyado pinag-uusapan. Di ba, hindi masyado pinag Pero once na mag-decline na yung market, once na nag-capitulate yung market and we start trending down, dun marirealize ng tao ah kaya pala sila nagbenta na kasi pababa na yung market all right follow for more tito moves okay <laughs> yan hindi mo mababasa sa libro all right so that's based on experience yung mga kinukwento natin sa inyo all right sa so, i don't know sa PSE kung sino na mga nag-unload meron na bang mga nag-unload ah uh, <laughs> <laughs> na mga shares. Yung uh, siblings ba, hindi nagbenta? RSA ba, hindi nagbenta? Pakitignan po yan sa PSE natin, ha? May nasa disclosure naman yan. Yun ang kagandahan. dini-disclose naman nila kung nagbebenta sila. Alright? So, paki-check po yun uh, para makita ninyo kung it's about time. So, just be ready. Kasi kung nagsimula na mag-unload sa US, at some point, meron tayong sell in May and walk away, oh, hindi naman sila dun lang magbebenta. Di ba? Pagka nag-sell in May sila, di crash yun. 'di ba? Oo, oh, oh, na pag-isip-isip sila. Okay, oy, paalala ni Tito G. Ito pong ating programa ay rated KKBB. Kanya-kanyang bili at benta. Hindi ang recommendation to buy, to sell, or to hold. 42 tayo dito sa tambayan. Uh, 13 pa lang yung like. Ha? Ang konti na nga lang natin. <laughs> 42 lang. Ano, ano, ano all Alright, check B. Silipin natin konti pa yung like, ha? Alright, check me. Security bank, head and shoulders. Failed po ito. ang ganda sana nito kung tumuloy, Failed, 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 failed. Obviously, this is a failed head and shoulders. Fake yung breakout niya sa neckline. Alisin na natin, ha? Next, ayun na, ginuhita na rin dito. G6655. Let's look to the left. Ano, saan tumama yan? Ba't may 6655? yung area na yan. Okay, ito pong area na to kung saan siya tumalbog din. Previous support. Okay. Most likely will act as support ulit. Right. So, yan po si SEC B. Ito na. Nilayer ko na pala. Nilayer ko na. Pag tinagos po yan, syempre hihinto ng konti dyan. So, pwede magbabounce ulit sa 78. And, uh, pag kung sakali we go back at 49. Itong 49 looks like matibay-tibay na area to. Ha? Kasi this is an SR flip area. Kung may SEC B kayo, Alright. This is an SR flip area. So, previous resistance turned into support to Malbog. Alright. Ito rin pala, isang SR flip. Resistance turned into support. Support. So, support to dito. Malapit na. Ayun. Natulog na rin po yung mga nakabakasyon na. na hindi, nakabakasyon na. Okay. Tito, bumili daw ng 28% shares ng sirit ang SM. Ayun. Oh, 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 oh. Sirit, sirit. Ano kaya gagawin nila sa sirit? Ito yung ano, di ba? Renewable. I think renewable, eh, di ba? Yan, sirit. Alright. Dito, silipin natin. O, sirit muna. Sirit muna. O, baka kaya maganda yung chart. Hmm, parang, ang ganda naman ito. Parang, weekly po ito, ha? Oh, ma. Tingnan, try natin yung head and shoulders inverted. This could be your neckline. This could be your neckline. Ano magandang gawin na neckline? Parang ito eh. Kung ako gagawa, ito gagawin ko na neckline eh. Kaso nga lang, parang ang baba ng kanyang right shoulder. Alright? So, tigilan muna natin yung theory na yan. Ha? Kung breakout yan, ang target will most likely be is from the breakout point 33 3.3 3.3 na ah, all right so yung mga ganitong itsura ng chart tingnan natin sa cloud ah kung merong green cloud na kahit pa ito all right oh yung green cloud na nga sa daily okay green cloud na siya sa daily time frame most likely may may resistance konti dito sa taas Okay, may resistance yan konti dito sa around 2.90, 3, 3 peso area. si silipin natin kung may pag-asa pa. Ang sentiment po kasi ito eh, no? Yung overall sentiment kasi sa PSE natin, talagang matamlay. Even, even the analyst na pina-follow natin, ha? Doon sa pag tayo ng ANC. Ang sinasabi nila, kailangan natin ng catalyst eh, Para ma-break natin yung 7,000, 7,100 level. Ang inaantay po na catalyst is the rate cut ng US ha, hindi yung rate cut natin. Rate cut ng US. So inaantay kung mag mag magkakaroon ng sentiment sa atin. Kung madadamay tayo, maaambunan tayo. Pero most likely, ako ay doubt eh. No, personal opinion ko lang po yun. I doubt kung tatamaan tayo noon. Kasi not unless everything in the in our neighborhood is already uh, overbought. Yung mga kapitbahay natin, Vietnam, Thailand, Indonesia, di ba? Kung yung mga stock market nila ay magagan na overbought na, usually yung funds magfo-flow sa atin. Pwede tayong maambunan. Pero I don't think na halimbawa If the fund manager ganito ha. Okay, if I'm the fund manager. Let's say meron na akong uh, 500 million dollar fund. Okay, and I I have an allocation for Southeast Asia. So titignan ko ano ba 'yung mga market dito na mm, hindi pa masyadong mataas ang valuation. Okay? Tapos pagtingin ko, oy. Philippines, halimbawa lang po, ha, Philippines, Thailand, Vietnam. Uh, Indonesia, Malaysia, for example, yung apat na yan. O oh, pare-parehan sila. Hindi sila nagkakalayo ng valuation. So, equal yun, ang, ang tingin ko. Hindi kaagad ako maglalagay ng equal weight. Titignan ko pa, alin yung mas mataganda yung opportunity, yung upside opportunity. Kasi mag a ako ng capital. Hindi siya pwedeng equally, tag, let's say, tag-to 20%, hindi pwedeng ganun eh. So, saan ako maglalagay ng bulk kasi nakikita ko malaki yung upside ng economy na yon o ng country na yon o ng stock market noon. At saan ako mag-aan? Saan yung konti lang yung ilalagay ko? Alin yung pupuruhan ko? Alright? So may ganun pa po yan. So kung halimbawa, puburo ko sa Vietnam, then after 3 years, 4 years, aba, nag-boom, umakyat, So mahihit mauunang mag overbought mag-o-overheat yung stock market for example ng Vietnam. Uy masyado na mataas to. Kumita na ako dito. I have to trim down, I have to sell, take some profit para ma-reallocate kasi sobrang overweight ka na kung lumaki na yung funds mo sa Vietnam, di ba? O saan ako ngayon mag magre-reallocate ng funds? Lalagay ko ba sa Thailand? Lalagay ko, di ba? Lalagay ko ba sa Philippines? O titig na mo ngayon, ganun ulit yung process yung valuation. And ano yung malaki yung upside? So nagkakaroon po ng competition yung mga stock market dito sa atin. Okay, nagkakaroon ng competition. Kasama na dyan, liquidity. Makaka-exit ba ako if I have 500 million funds? Maglalagay ako ng 100 million dollars? Makaka-exit ba ako? Kasama na yan. So, yun yung mga kino-consider. So, kaya, hindi tayo nag... diba? Kung if you, if, naintindihan mo yung kabuuan outside, outside our country, what's happening globally, di ba? Hindi ka na magtataka. di ba? Hindi ka na rin maiinip. Alam mo na. Getching, getching, getching! Follow for more Tito Moves! Okay! big gold um falling wedge po ito ha. Falling wedge. Ang tagal na, ang tagal na gan are the days talaga ng mga ang ganda ng takbo ng market natin. Gan are the days. Okay, kailan kaya ang balik? I don't know. All right. Hmm. Falling wedge, bullish pattern to, pero it has to break to the upside. da ah. So, kailangan muna bumasag pataas. Weekly chart po yan. Ah. This is a falling wedge. Otherwise, baba, pa lang, baba lang siya ng baba. Nasa support level, if you're going to notice, yan pong area na yan. Pero pag tinagusto, Uh, oh, mukhang tatagusin eh. Mukhang nga po siya. No? Mukhang tatagusin yan. Ang next possible support area, 20. Okay. ANS, silipin natin. Tsaka alter, DMC. Sige. Uh, mabilisan na lang tayo at inaantay na tayo ni doon sa kabila. Doon mainit. Doon mainit sa crypto. Alright. Dito mainip. <laughs> sa crypto mainit. Sa PSE mainip. May iinip ka talaga. Dito test talaga yung patience mo eh. Kaya at some point you have to dito naman sa tambayan. Lagi ko naman sinasabi sa inyo yan eh. 'di ba? Nandito na po kayo sa stock market, nagri-risk na rin po kayo. And while risking, ina nag-aaral din po kayo kaya po tayo tumatambay dito eh. 'Di ba? So dati pa sinabi na natin sa inyo 2020 pa lang, aralin niyo na po yung crypto. Yes, medyo mahirap, parang ang hirap ng interface, parang ang daming ba bad news bakit na ban si Binance. 'Di ba? So, ngayon, nagsisimula ka pa lang, ang bad news, hindi ka comfortable. Pero as you go along, di ba? Yung mahirap yung interface. Bakit? Dati ba yung Facebook, naiintindihan yung interface? Yung Shopee ba at saka Lazada, nung unang ginamit nyo, naiintindihan nyo yung interface? Di ba? Agad-agad? Nag-gets nyo kaagad, di ba? Oh. Yun po yun. Okay? So, kailangan simulan. Kailangan lang simulan. Alright? ANS. A. Soriano. Pa, ngayon ko lang nasilip to si ANS, ha? Alright. ah uh, All-time high ata siya, no? Uh, All-time high siya. Nasa weekly chart ako. Going back to the daily. I don't know lang kung may volume. Yung itsura po ng kandila nito sa daily, walang volume, baka maipit kayo. Usually, yung mga ganito, just better avoid not unless you know the inside story. Ano yung plano? May balak ba sila? Ang nipis po nito. Yung mga ganyang itsura ng kandila. Baka kahit 1 million mo, hindi mo malabas ng buhay dito. Eh. Alright, that's the reality. Tignan nyo po yung volume. Ha? Maganda yung itsura ng chart, but then again, kung walang volume, walang liquidity, ah uh, baka mahirapan kayo lubabas. Dito. Si Dito, may box tayong ginawa. Weekly ko na lang muna. Di mo alam ba box natin. Ha. Alright. Nasa lower portion ng box. Gusto pa yata tagusin. Tinatagos, bumabalik. Okay. Analyze lang natin to ha. Itong small portion na to. Kaya po, bum pala kahapon. No? up na 8%. Ang laki. I don't know ano yung balita doon. Ha? Pero almost similar po yan dito sa, dito sa ginawa dito. Mas maganda pa nga yung kandila nito. Eh. Ha? So look at this. Ha? Tinuro natin ito sa practical charting. Pababa, spaghetti, nakakita ka ng hammer candle. Ito po, yung green na yan. That's a hammer candle. Meaning, yung sellers, bam, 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 dire-direcho, dire-direcho, dire-direcho. Dire, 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 dire. And then all of a sudden, Okay? Nakakita ka ng buyer dun sa dulo nito. Yan. Okay? Binay up. Sinara sa taas. Nagkaroon ka ng hammer. Usually, possible, revert again, possible reversal sign. Pero ang confirmation is the candle, the next candle. Katulad po nito. This is a bullish engulfing candle. Ang dami niyang in oh. dami niyang sinakop. Itong mga kandila na to sinakop niya. Isang kandila lang siya. So ano ang next? So pwedeng gumawa ito ng higher low pero syempre may mga resistance. This can be your next resistance, immediate 241. Okay. Tapos I don't know, magpo-pull back and then to ito na kunin natin, 265 to 276 level. For dito. All right. Ano pa? DMC last na natin ha. Okay, click the like. Dumami na tayo. 68 na tayo dito sa tambayan ah uh, DMC. Parang nasilip natin to the other day, no? Sabi natin, parang breakout na to. Okay. For me, ha? Ayun. Sinara pa kahapon dun sa taas. Parang kahapon natin sinilip to. So, breakout to. Next target is nasa 13 area. All-time high ba to? DMC. Hindi pa. ipapala 13... 1390 and then 1658. Yan po yung mga possible targets ni DMC. O yan na muna! Mga tito at titas, maraming maraming salamat sa pagtambay nyo ngayong araw ng Hump Day Wednesday. Magkita-kita po ulit tayo. Lunes na, ha? All right, so have a blessed Holy Week, mga tito at titas. Follow me on Facebook para updated kayo sa mga kaganapan sa mundo ng uh, crypto at sa mundo ni Tito. Yan. Let's have a short prayer bago tayo mag balay. Dear Lord, We praise and glorify you for your faithfulness and provision. We ask you to bless us and guide us as we journey in this chaotic world of the stock market. All this we ask in Jesus' name. Amen. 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 Papano, mga sa titas. Tara na sa kabila. Crypto naman. Bye!